Guys, so welcome back guys sa aking channel. So for this video guys is pupunta kami doon sa Baybayin kasi manguha kami ng white stone yung kukunin natin. So kasama ko yung dalawa kong anak tapos yung pamangkin ko, yan si Ichiro. Yan, so sila yung kasama ko. Doon kami pupunta sa Baybayin. So i-update ko kayo guys pag nandun na kami. Ayan guys, so nandito na po kami sa aming Baybayin. Ito na yung Baybayin namin, no? Yan, napakaganda yung Baybayin. Tsaka sariwa po yung hangin. Ayan, dito. Ito, ada puti, oh. Yan, so dito kami manguha ng white stone. Kasi ilagay po namin ito sa aming plants pang dekorasyon po. Saan ka kayam? So dito kami. So kung nakikita nyo guys na marami pong mga yung mga hindi po yan basura, mga dahon po yan kasi yung ilog namin dito at saka yung dagat is ano tawag doon, suba. Diyan po yun lalabas yung ilog. So silbi pag bumabaha is yan po dumadalo yung mga yung mga dahon o yung mga bukong. Diyan po yun, yan guys. So ipakita ko sa inyo, no. So, ayan yun mga dahon. Yan po yung mga dahon na parang mga garbage. Galing po yan sa bukid. Tapos itong mga niyog, yan mga niyog po yan na galing sa bukid. Kasi kanina bumabaha po. Yan so ngayon is hindi na siya bumabaha. So nauna sila doon. Kasi doon kami kukuha ng mga white stone. Gamitin namin para sa aming mga plants pang dekorasyon. So, ayan guys. Dito, diri raw. Kani mau na gini ali, diri. Diri be. Ari, kana. Ayan so dito kami kukuha. Ayun, katong puti. Kani kani na minani inana mga white stone po yung kukunin namin. So ito yung lalagyan namin. Yan. Ikaw yam. Kunya na yam kay magkuha sa tayam kay para makauli na tayam. Kina. Hoy. Alay na mo Pagay mo kay kawano yan parang uulan po talaga yung weather ngayon. Yan po yung ulap parang uulan ngayon guys. So kailangan is madaliin namin maguha Alay na mo po kami ng punuin puno. Kailangan mapuno po ito. Dria may dagan dria may. Dria mo? Dili na mo Dili ikaw na nagsa-start na po umulan. Hoy. Biyaan ta mo Mato na ko, muli na ko. Chiro. Dali na malapit na mapuno. Yung malapit na mapuno. So diyan. Wala gyud kusog na. Allah, wala. Sige, mas pasigi para uli na ta. Shells. Shells. Yung shells.
So, ayan guys, no, dito muna kami kasi umuulan na po. Yan, nabutan kami ng ulan. So, dito kami nagpahinga. Kasi hindi kami nakadala ng payong. Yan na sila, oh. So, parang malapit na wala yung ulan. So, pagkatapos ng ulan, yan, no, kunti lang naman, parang taligsik lang. So, manguha kami ulit ng white stone. Ayan. Ito po yung puno na tinatawag na aroma. Ayan, no. So, nandito po kami ngayon kasi umuulan po. Yan, kitang-kita nyo yan, no. Yan, umuulan po talaga, no. Taligsik. So, dito kami nagpahinga para parang hindi na hinay naman, no. Tara. Tara. Oh. So, dito na kami kasi malapit lang, oh. Yan. So, dyan kami manguha ng stone, white stone. Dali, ato na pununog, dali. Para maka-duwa na, dali. Chiro! Dali, ninyo, dali na. Dali. Dali, oh, kanyo. Pwede shell. Pwede sa namunit og shells. Oh, kanang mga shells. Kanang shells. Yam, sige na yam. Dali, oh. Yung shells, yan, oh. Aman. May tira ko, bay. Yun, oh, maraming puti. Inyo shell, inyo kuaon, Chiro. Dong. Chiro. Hoy. Dito ni dengan shells dito. Dito ay. Dito tayo mo dakuan ayam eh. Uy, labot ako yan. Ano tayo mo? Dia dong, atau shield dia dong. Tayo mo? Wow, diba? Daming shields. Usa ba niyo panguha do? Abi ko na dong. Mga umang man eh. Umang. Yan o yung mga umang. La. Yan na. Ah? Aman. So yan guys, so malapit na mapuno yung mga white stone na kinukuha namin. Dito dito, balik ta dito. Sis ay. Sige, dua. Dito, kana. Aman. Apa? Gih betul. Para silo. Dali mo yam oy.
Yan guys, malapit na pong mapuno yung white stone natin. Hindi na mo dong. Ayan, so malapit na po mapuno. Dito tayo. Yan o, marami dito. Ayan. Wow. Tara, mawali na ta. Ayan guys, so puno na po yung white stone namin. Ganito po kasi kami pag pumunta kami sa dagat or sa baybayin dito sa amin, is magdala talaga kami ng mga white stone para lagay namin dun sa mga tanim namin, i-decoration po. Yan o, so yung nakita yung mga bangka na yan po yung sasakyan ng mangingisda dito sa amin. Yan o. Yan. Tara. Tana. Isa yung bayong ani. Bayong mo ani ha. Yes. Damn. And so, ayan guys, tapos na kaming manguha ng shells at saka stones. Ayan o. Ayan, so punta na po kami, uwi na po kami. Dito po yung daanan patungo sa amin. Ayan o. So, maligo sana kami, pero is yung tubig po is napakalubog, or yan o, kitang-kita nyo na bumabaha po kasi. Yan, so sa susunod lang kami maligo, no? Tapos yung dito is napaka-low tide sa ngayong oras. So time check po is alas 5 na po. Ano, ang init pa. Yan, so uwi na kami guys. Maraming salamat sa panonood, no? Keep safe always po and God bless everyone. Yan. Ang dami namin nakuha, no? Kasama ko yung pamangkin ko, yung isang lalaki, tsaka si is, ayun, at saka si Liam May. Ayan, maraming salamat po guys. So walang sawang sumuporta kay Tips Mio, and keep safe always po, and God bless. Maraming salamat guys. Bye bye, thank you for watching.